Hoy! Uh, pagod. Kamusta kayo mga kadiskarte? So eto na naman tayo, magtatanim po tayo ng mga gulay-gulay. Magdadagdag ako ng ampalaya. Bale sa pagitan po ng espasyo ng tinanim kong mga talong, medyo malalaki na. Mahaba po yung espasyo nun. Sa gitna, magtatanim ako ng ampalaya para marami tayong ma-harvest at mailuto. Shout out na rin po sa inyong lahat dyan na palaging nanonood ng aming mga videos, nagko-comment, yung mga nagmamahal po sa mga aso ko, lalo na kay Teddy, kay Popoy, kay Dagis. Ay, masayang masaya po ako mga kadiskarte kapag nakikita po namin yung mga komento nyo at sa pag-upload namin, may comment kayo, nanonood. Napakalaking tulong po nun para sa amin. At alam natin lahat mga kadiskarte na andyan kayo sumusuporta, kaya naman lubos po ako nagpapasalamat. Hindi man lang tawag doon masuklian, pero alam naman natin ang Panginoon ang magsusuklian sa lahat ng bagay ng mga ginagawa po natin kabutihan. So ayun, manyalab kung kaya kanin, dikot na naman, medyo mapali-pali. Painaw kong bagyakan yung mga kadiskarte. Banatan tayo yung pamagin. Mag-enjoy naman kayo ng King Barrio. Na ito, potang ikandili, medyo malungkot. Pero okay yun, sanay na ako. Kaya okay lang yun. Basta masaya ka sa ginagawa mo mga kadiskarte. At nag-enjoy ka sa buhay. Yun yung the best na buhay para sa atin. Simple lang. Sana nga, yung Panginoon, yung pagbablog ko ng ganito, may plano para sa akin. Sana balang araw ay may i-recommenda ni YouTube ang aking mga videos para naman matikman po namin yung tawag dito, yung makapagsweldo po ng sapat para sa pamilya. At ganon din po sa mga mahal kong aso para mabilan sila ng mga vitamins, yung mga pampapogi para pogi sila. Okay, thank you mga kadiskarte. God bless po, pagpalain po kayo ng Panginoon, ingat po kayo palagi. So tara na.
Kawan po ay. No, wait, no. Hagisan ka. Jadi, naman tadi. Lord, bless mo po ang ating pagkain.
upang magbigay po ng kalakasan sa aking pangangatawan. Gayon din po, Panginoon, ng aking mga mahal na viewers, ingatan niyo po sila at i-bless niyo po. In Jesus name, Amen. Okay, kain na po tayo mga kadiskarte. Sisig puso muna tayo ngayon, pero masarap ito, spicy. Marami sili. Okay ito mga kadiskarte, lalo na sa bukid. Mga ganitong ulam ay the best. So